ng ating Philippine Coast Guard sa pagbabantay po sa nabanggit na karagatan. Please go ahead, sir. Well, unang-una sa lahat, no, ako ay nagpapahayag ng pasalamat sa amin sa Philippine Coast Guard, sa mga embahada na nasa Maynila na nagpahayag ng suporta at kinundina ang maling gawain ng China sa West Philippine Sea. But more than that, ako po ay nananawagan sa ating mga kababayang Pilipino for them to understand sa video na inilabas natin kung saan ang ordinaryong mangingisda ang hinaharas ng China. This is a clear evidence, no, na ang usapin ng West Philippine Sea ay hindi lamang usapin ng Armed Forces of the Philippines or ng Philippine Coast Guard. Ito ay obligasyon nating lahat bilang Pilipino. Responsibilidad natin na sabihin ang West Philippine Sea ay para sa atin at para sa susunod na saling lahi ng Pilipino. Opo. Okay. Commodore J. Tariela, sir, salamat po na marami sa mga update mula sa ating Philippine Coast Guard. Yes, sir. Thank you. Good morning. Mga kaibigan, ang spokesperson for the West Philippine Sea ng Philippine Coast Guard, Commodore J. Tariela. Boses dito sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Publiko 738 AM. Oras natin sa buong Pilipinas, mga kaibigan, meron tayong 46 minutes makalipas po ang alas 7 ng umaga. Sandali lang, bibigyan dan muna natin ng ilang mga paalala. Boses dito sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Publiko 738 AM. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Uso pa ba ang harana? Tanong ng isang OPM song. Alalahanin nga natin itong napakagandang Filipino tradition of courtship through song. Kay lungkot nitong hating gabi. It's difficult to know exactly kung kailan nag-umpisa ang harana sa Pilipinas, but it was quite popular across Philippine provinces in the 1930s. For the benefit of the younger generation, harana is an old Philippine tradition of courtship where a man serenades a woman. Kaya ngayon ako'y lubhang naninimdim. Inihahayag ang nilalaman ng puso in a sweet rhythmic song with impassioned lyrics. Standing underneath the window at night, alone with his guitar, kung minsan may kasamang kabarkada na tutulong sa pagkanta o pagtumungaw sa bintana and listen to his love song. Nagsusumamo ang puso ko para luman. How would you feel about serenading someone? O di kaya mas gusto mong ikaw ang hinaharana? Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Radyo Pilipinas is on Viber. Viber. One tap and swipe. Nandyan na lahat. Receive credible news and information. Pati mga trending topics at videos. Sure na meron dito niyan. Stay on track with Radyo Pilipinas on Viber. Pick up real news. Catch the latest and biggest stories. Search Radyo Pilipinas on Viber and hop in to our community. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS. Public service announcement from PBS. Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko 738. Good news! Ang inyong pinagkakatiwala TV na! Oo, nasa TV na! Ang Radyo Pilipinas 738 AM ay live nang mapapanood sa Channel 3 ng ABS-CBN TV Plus at Channels 45 to 49 ng GMA Affordabox. Kaya may access ka na sa balitang totoo anytime, anywhere. Sa radyo, sa social media at TV. Radyo Pilipinas 738 AM. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Radyo Pilipinas.
Boses dito sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Publiko 738 AM. Balik tayo dito po sa programang Boses sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Good morning sa mga nakikinig sa atin sa pamamagitan po ng Sports Radio 918 kHz. Ganon din sa Radyo Magazine 1278 kHz at sa FM nasa 104.3 di Capital FM. Teka muna, makibalita muna tayo direkta mula sa Pag-asa Forecasting Center. Radyo Pilipinas. Weather update ihatid sa atin ni John Manalo. John, good morning. John. Magandang umaga po at ganoon din sa ating mga taga-subaybay. Shoreline pa rin ang nakakaapekto lalo na dito sa Aurora at Quezon. Ibig sabihin ay maulap at mataas pa rin yung tsansa ng mga pagulan sa binanggit natin na dalawang probinsya. Samantala, ganoon din naman dito sa Bicol Region, Caraga, Davao Region, Northern Samar, Eastern Samar, and Southern Leyte dahil naman sa easterlies. Sabihin, nandun din yung mga tsansa ng mga pagulan. Amihan naman yung nakakaapekto dito sa Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Mountain Province, and Ifugao. So bukod sa mababang temperatura, ay nandun din yung mga kaulapan. Ibig sabihin, nandun pa rin yung tsansa ng mga, lalo na ng mga pag-ambon. Dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng ating bansa ay mas mababa na yung tsansa ng mga pagulan. Unlike kahapon at nung isang araw. And pero that doesn't mean na hindi na talaga makakaranas ng pagulan, no? Magiging mas mababa lang yung tsansa at kung uulan man ay mas maiksi na at mas mahina na yung mga pagulan as compared nga dun sa mga binanggit natin kanina. In terms of tropical cyclone o mga bagyo o low pressure area ay wala tayong minomonitor sa kasalukuyan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Although, bago matapos yung taon ay meron pa tayong naka-forecast na posibleng mamuo na isang bagyo dahil 1 to 2 tayo ngayong December at nagkaroon na tayo ng isa. So may isa pa rin. Pero that doesn't mean 100% magkakaroon. So hopefully ay wala nang mamuo, pero posible rin naman na wag naman sana na maging dalawa pa. So pero yung pamumuo nung isang naka-forecast natin ay nananatili pa rin naman na mababa sa kasalukuyan. Mababa lang yung tsansa. At yan po yung ating update mula sa DOST Pag-asa. John. Opo. Kailan daw mararamdaman dito sa gawin natin sa Metro Manila yung mas malamig na panahon? Well, actually malamig na po ngayon, pero mas magpapatuloy pa po yan lalo na sa buwan ng January. Okay. Sige, John, salamat na marami for the update. Maraming salamat din po at ingat po tayo. Thank you. Si John Manalo, mga kaibigan, direkta mula po yan sa Pag-asa Forecasting Center. Boses dito sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Publiko 738 AM. O, paalala, itong week na ito hanggang next week, panahon ng mga Christmas party. Kung magmamaneho, pauwi, huwag iinom. Yan, don't drink and drive. Kung kayo ay iinom, make sure meron kayong napakiusapan na magmaneho sa inyo na hindi iinom. Ha? Hindi po pwede yung iinom tapos magmamaneho. Nako, no. Bye-bye time na kami mga kaibigan sa pangalan po ng mga kasama naming naglingkod sa inyo ngayong umagang ito ng Tuesday. Ating mga executive producer Paula Antolin, Ali Gumatay, thank you. Mga co-pilot natin sa technical side, Rovan Malilin, Jobel Lustre, thank you. Nagpapaalam po pansamantala ko po si Alan Alyanige. Maraming salamat, isang magandang Tuesday morning sa inyong lahat. Boses dito sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Radyo Publiko 738 AM. We know you're always on the go. Disinformation. Radyo Pilipinas 738 AM. Radyo Pilipinas is on Viber. Viber
One tap and swipe. Nandyan na lahat. Receive credible news and information. Pati mga trending topics at videos. Sure na meron dito niyan. Stay on track with Radyo Pilipinas on Viber. Pick up real news. Catch the latest and biggest stories. Search Radyo Pilipinas on Viber and hop in to our community. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Ang kwento ng adobo. From its humble beginnings sa hapagkainan ng mga Pilipino noong ika-16 na siglo to 21st century international tables, adobo, the most famous and the country's national dish, speaks of our culture, the sour and the salty, the sweetness and spice, mixed with the richness of tender chunks of pork or chicken, sometimes both together. It has traveled provinces, crossed continents to inspire chefs and delight peoples across the seas. Traditionally cooked in clay pots, the Spanish gave the name adobo to the dish, from adobar, which means marinade. It is an indigenous cooking method that uses vinegar and salt to preserve food in the tropical climate. It's been cooked a multitude of ways. Simple, may maanghang, merong may coconut milk, depende sa rehiyon na siyang pinanggalingan. It's so flexible, it can create various and sometimes new tastes. Panlasang Pinoy has listed 31 of what they call insanely delicious adobo recipes. There's the traditional chicken adobo, simple, made with chicken, soy sauce, vinegar, garlic, peppercorns, and bay leaves. There's adobo that varies in color and taste, adobong dilaw, adobong pula, at adobong puti. At hindi lang lutong chicken or pork, may adobong tahong, adobong kangkong, and chicken feet adobo. The New York Times once shared on Twitter a simple chicken adobo recipe as comfort food to cook in the middle of winter. The Food Network had its own adobo recipe, and there is apparently a Spanish chicken adobo with chocolate. This humble but iconic adobo is not without controversy. Wikipedia says a trade department once announced plans to standardize the most popular Filipino dishes to make them easier to promote, starting with the adobo. Maraming hindi natuwa at binatikos ang plano. The agency did a 180, said it's not mandatory and will only be done as a benchmark to define a basic traditional recipe para malaman kung tunay na Filipino dish pag nasa international setting. The adobo has been honored abroad, was runner-up in the Best Nouveau Street Food in the 2010 LA Street Food Fest. Philippine Primer says Chef Gordon Ramsay picked a pork adobo burger in Good Morning America's Battle of the Burgers in 2017. One can say the mix of flavors and spices of this iconic dish is a perfect foil for the Filipino character. It has certainly come a long way and has endured all this time. Simple or fusion elaborate version, the adobo remains to warm hearts and please palates. And bringing Tatak Pinoy to the world, just a bonus. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Good news! Ang inyong pinagkakatiwalaang Radyo Pilipinas nasa TV na. Oo, nasa TV na. Ang Radyo Pilipinas 738 AM ay live nang mapapanood sa Channel 3 ng ABS-CBN TV Plus at Channels 45 to 49 ng GMA Affordabox. Kaya may access ka na sa balitang totoo anytime, anywhere. Sa radyo, sa social media at TV. Radyo Pilipinas 738 AM. This is a public service announcement. Discipline is the key. Umiwas sa aksidente sa daan. Ang pagmamaneho ay may kaakibat na responsibilidad, hindi basta mapaandar lang ang sasakyan. Kilatisin ang sarili, ang kahandaan sa manibela, siguruhing inyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na ating laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin, bagkus kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, 738. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. You probably haven't heard these in the last 50 years or at all. They're called kundiman songs, a genre of traditional Filipino love songs first heard in the 1800s.
It springs from the kumintang, a true indigenous pre-colonial style of courtship or bridal song from the Tagalog region. Many confuse the kundiman with the harana. Understandable, but there are differences. Wikipedia says it's the traditional way of serenading, but they differ in time and structure. The kundiman having a moderate 3/4 time, beginning in a minor key and ending in the parallel major. Filipino musician Floranta Aguilar says the harana is straightforward and simple, always has a guitar solo intro, and authentic ones put the singer in the act of serenading, like Dungawin Mo Hirang. He says a notable difference, it's fatalistic lyrics. Kaawa-awang tao or sitwasyon where the lyrics portray one's choices or actions make no difference because everything is left to fate. Sabi niya, kadalasan ang mga nganta ng kundiman ay heartbroken or sawi. Mahirap lang at ang tanging alay niya ay ang kanyang walang kamatayang pag-ibig. Is willing to suffer for his love, even die for it. As seen in the lyrics Jose Rizal wrote in his kundiman, ibubuhos namin ang dugot babaha, matubos nga lamang ang sa amang lupa, portraying his intense love for country. From its basic form, Filipino composers such as Francisco Santiago and Nicanor Abelardo put poetry to music and formalized the art song, the Western style of vocal music composition. More than half a century ago, they were popularized by the queens of Kundiman, Conching Rosal, Silvia La Torre, and Atang Dalarama. Sikat din sa pag-awit ng Kundiman sina Rick Manrique Jr., ang mabuhay singers, and of course, the king of Kundiman, Ruben Tagalog. You might not hear this authentic art form out of the radio anymore, but I hear it does on a particular app. Might be cool to listen to, learn from, maybe even sing to your grandma or grandpa or for yourself. A way to connect with the heart-rending roots of something truly Filipino. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Buwan Trabaho, Usapang Trabaho, Benepisyo, Career at iba pa. Buwan Trabaho, ang programa para sa manggagawang Pilipino. Buwan Trabaho, kasama si Jamie Quinto, Lunes hanggang Biyernes, alas 2 hanggang alas 3 ng hapon, dito sa Radyo Pilipinas. Radyo Publiko, 738. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy kultura. Alam mo ba kung ano ang mambabatok? Think about the tap, tap, tap of the bamboo stick on a thorn to draw a symbol on someone's arm. This is the traditional Kalinga art of tattooing, performed and kept alive by traditional tattoo artist Wangod Ogay, also known as Maria Ogay from Buscalan, Tinglayan, Kalinga. Wikipedia says Wangod is the Philippines' oldest mambabatok at 105 years old now. Sarah Barnes honors Wangod in My Modern Metro, telling Wangod's story as an apprentice at 15. Breaking the norm, learning the mambabatok tradition that used to be taught only to men. The art began with the indigenous Butbut warriors, headhunters, who got tattoos with special meaning, usually after a kill. But for women, the art portrayed standards of beauty. Wangod recalls her friends covering her arms and legs with tattoos she still wears proudly. She mixes her ink from pine soot and water and has hand-tapped tattoos on bodies of people from all over the world. Wangod inks a design that carries symbolic meanings specific to the mambabatok culture. Thousands come to make the long journey to get inked by Wangod. Discovery Channel featured her and her art in 2007 on Tattoo Hunter, bringing Kalinga art to a global audience. The National Commission for Culture and the Arts honored her with the prestigious Dangal ng Haraya Award in 2018. She was also nominated for the National Living Treasures Award. Yan ang Pinoy kultura because our culture is cool. Mark in, mark in, mark out, mark out. Sa balita, mark in. Ang mga balitang makahalaga, mga usaping hindi binabaliwala, talakayang detalyado at malaman. Bibigay ko namin sa inyo mga good news sa maghatid sa inyo ng mga good vibes. Mark in, mark out. Sa balita, mga fake news na hindi dapat pinapakalat, disinformation na iniiwasan dapat, kaya yan naman ang mark out. Meron tayong bantay fake news. Ito po ang inyong fact checker, J. Mark Dagana. Mark in, mark out.
Out sa balita. Kasama si J. Mark Tagala. Lunes hanggang Biyernes dito sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Time to celebrate kulturang Pinoy. Tradisyon, musika, sining, literatura at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. Sigaw ng mga debotong Katoliko sa tuwing pista ng Sinulog, Pit Señor or Viva Pit Señor, which means Call on Señor Santo Niño, the Holy Infant Jesus, or Hail Lord, listen to our prayers. In 1521, Portuguese explorer Ferdinand Magellan arrived in Cebu to spread Christianity. He handed the image of the Christ child or Santo Niño to Raja Humabon, who got baptized as King Carlos and his wife Queen Juana. Nagsimula ang pista ng Sinulog taong 1980 sa Cebu upang parangalaan ang mahal na Santo Niño. Ang Sinulog ay nanggagaling sa salitang Cebuano, sulog, na ibig sabihin agos ng ilog sa Cebu, kung kaya't ang Sinulog dance ay atras abante. Tuwing ikatlong linggo ng Enero, isang babaeng bihis Reyna Juana ang umiindak hawak ang imahe ng Santo Niño sa magarbong parada ng Sinulog. Pinaniniwalaang milagroso ang Santo Niño at nakapagpapaalis ng masamang espiritu. Come to Sinulog Festival and see for yourself. You'll be amazed with the colorful and intricate costumes of performers. Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Araw-araw na paghahatid ng serbisyo publiko. Radyo Publiko, Serbisyo. Radyo Publiko, Serbisyo. Kasama si Francis Kiko Flores. Magsisilbing tulay ng mga mamamayan sa mga ahensyang tutugon sa kanilang pangangailangan. Radyo Publiko, Serbisyo. Radyo Publiko, Serbisyo. Lunes hanggang Biyernes dito sa Radyo Pilipinas. Radyo Publiko, 738. Mark in, mark in, mark out, mark out. Sa balita, mark in. Ang mga balitang makahalaga, mga usaping hindi binabaliwala, talakayang detalyado at malaman. Bibigay ko namin sa inyo mga good news sa mag-ati doon sa inyo ng mga good vibes. Mark in, mark out. Sa balita, mga fake news na hindi dapat pinapakalat, disinformation na iniiwasan dapat, kaya yan naman ang mark out. Meron tayong bantay fake news. Ito po ang inyong fact checker, J. Mark Tagala. Mark in, mark out. Sa balita, kasama si J. Mark Tagala. Lunes hanggang Biyernes dito sa Radyo Pilipinas. 738 AM. Alerto 738 sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, ang programang tatalakay sa kalagahan ng pagiging handa sa anumang kalamidad. Alerto 7. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa